no gold is not in her. Good morning. Time check. It's already 4 a.m. Siguro this is the earliest that I woke up. Today is the start of our 3-day shoot para sa ating ba tawag dito, vlog for a commission shoot from Tabaco City tourism. Today we're going to San Miguel Island and I'm excited to show you around. Pero hindi lahat ng details. So ito, I will just show you guys on how we did it. So today, it's going to be a long day. Just kong haircut nangyari. And yeah, prepare na tayo. Let's go! Morning, ma'am. Alright, so now, kuha tayo ng makakain. Gagawa tayo. We have hot dogs. Wait naman eggs. I don't know. Hello. Yes. Nasa papi na umiiyak-iyak dito. Bakit kaya? Say hello to Tokyo. Hi. Tapos na tayo magluto, so we can eat now. Mukbang. Char. Tapos na tayo kumain at maingay na yung mga puppies. Anong isa, si Tokyo. Yan, so ano na siya, goat's milk supplements. Alright, so tapos na tayo mag-prepare. Nag-basa pa yung hair natin. Pero we're all set and ready to go. So right now, we're on our way. And kasama natin yung ating videographer, editor-in-chief, and our driver for today. Matabaon ka na, me! Nasa angle. Okay, sige po. Ako din mataba. Nasa angle lang din. Ready? 1, 2, 3, go! Hello, Tabaqueños! Wait lang. Saan kita may dito? 1, 2, 3, go! 1, 2, 3. Siyempre naman si David Sir. Marita! Tara na! Go! Okay, so tapos na tayo sa first part ng shoot. Haggard na agad ako. Sasakay na tayo sa ating boat. Alright, so nandito na kami ngayon sa ating boat going to our next destination. Ay, kasama ko si Pat! Subscribe na din kayo sa YouTube channel niya. It's Patch Jaymalin. It's Jaymalin, pero Jaymalin. Yeah, that's how you pronounce. And of course, kasama natin ang Tabaco Tourism. Ayan, hello. Ang laki ng mukha ko dun, ha? So, yes. Yun lang. See you there. Second location. Nandito na kami sa Natunawan ko. Yes, May script. nagsasaulo na ng script. Ingay! Change location na tayo. Let's go. Pero ang hair ko, ang wig ko matatanggal. Excited na. Excited. Change outfit, next shoot. Let's go. Ako din, Patch. Gugustuhan nila eh. Ano ba? Let's go. Ano to, hiking?
Bleh. Look at it naman. Look at it naman. Grabe rin ba pala? Dahil dyan kakain tayo ng sandwich. Napakadaming sandwich. See you sa next destination! It's beach time! Dito... Ano nga yun? Tara na! Manila! Beach time! Oh yeah! Nang... Island Beach Resort dito sa San Miguel, Tabaco City. Go! Ako dito wala! Hindi ko alam sasabihin ko dito. Wait, sabihin muna natin na ano. Yes, at tara... Yes, yep. Sid, alam mo Wait lang, sa akin. Mali ko na to. Go! So for our next stop, nandito kami ngayon sa St. Michael the Archangel. Angel? Hindi ka, Patch? Ano na ni Patch? Alright, so right now, pauwi na kami. Lahat. After a long day of shoot dito sa San Miguel Island, Tabaco City, we're going home. Ayan. That's it for our day 1. See you tomorrow. Day 2! So, we're on our way to our shoot para sa ating pag-vlog together with Tabaco Tourism. So, medyo late na tayo. Exciting day. I'll show you later kung ano mga kaganapan natin. ang Panrasyosa. Ay, mali! Di mo na muna kayo. May alam ako one of the best ways to eat Panrasyosa. Paano ba? Sorry. Dito tayo sa loob ng St. John the Baptist Church. Sorry, ako na pala. Ako na pala, sorry. Binibini na ninanais ko. Binibini marikit na nais ko. Wala sa aking mundo. Kaya, tara! Dito sa Malechon, dito sa Tabaco City. Yes, Pat, at ilang manok. Pwede na maglitso. So, pag nilagay siya dyan sa pole, patay na, no? Siyempre! Alam mo buhay pa! Alright, tapos na tayo sa another location. We're on our way to EF Palace. Pagod ka na ba, Patch? Okay lang kasi kakain na naman tayo. With the name EF Palace, which means... Nagulat din ako. Ang Tabaco City ay Tama ba ginagawa? Parang ano tayo, be? Parang... Ready, 1. Patch, alam mo ba that the next... Ready, 1, so, yeah. Okay lang may stand doon. Ayaw nga. Nasa gitna. Saka, baka makita si Daddy. 1. Andyan na. Kita, iba pa pala. Sorry po. Bayan, fix. Sa uli na si Joy. Kita pa, ha? Maghanap dahil may one-stop pasalubong center tayo dito sa pangit. Especially dito sa Tabaco City, why not drop? Make sure to drop by dito sa harap. Bili na tayo dito. Kaya tara na. Let's buy. In English mo pa. Madam, so madam. Offer I want. And this really. Grabe, be, as in, okay, grabe. Woo. And that's a wrap for our day 2 ng aming shoot dito sa Tabaco City. Kaya, nakapagod pero sobrang busog. Grabe. Yes, and I'm excited for tomorrow. Kaya matutulog na agad tayo. Rest time. Yeah, so see you tomorrow. Bye! Hey guys, day 3. Ay, 3.
Day 3 of our vlogging trip with Tabaco, Tourism, Culture, and the Arts. And ayun, I'll show you around. See you later. Mayon Volcano. Perfect cone-shaped volcano in the world. Mayon Volcano, the most... Naku, Patch, sobrang ganda kasi... Rodrigo. Okay ka? Alam nating lahat na ang pili ay isang napakasarap na snack or... Large pools, cold and fresh spring waters, yan ang susunod. Yan ang... Okay na. Perfect place natin ngayon. Alitin natin from the top. May baby pa. Oh my gosh. Ganda B. I love it. Ay, basak. Sorry, B. Isa na ng mga... Kaya tara na at languyin ang Oras Falls dito sa Tabaco City. Let's go! Pasyalan at magandang tanawin. Yan ang susunod nating Yan ang itatampok ng ating susunod na itatampok. Cystic murder mo, sis. Mars. Yung mga nako-work from home ngayon. Agree. Ay, ngayong pandemic. Yung mga nako-work from home. Ba? Yan ang mga... Common, sakit. Yan. Grabe, babe. Napakaganda. Nandito na kami ngayon sa... Grabe. Kaya tara na, huwag natin patagalin pa kasi... Yes. Okay. Let's eat. Okay na tayo. Oh, it's our... Hello! Andito na yung aming sundo. How's the food? How's the day? Alright, so ayan. That ends our third day. Kasama na natin yung ating sister. Siya ay nagsundo from work. And of course, si Chai. Ayan. For 3 days, sobrang saya ng experience pero nakakapagod talaga. Ulitin ko lang nakakapagod. Ang dami ko na-discover about Tabaco City. Ang dami pa lang mga bagong kainan and mga bagong lugar na pwedeng yung bisitahin ka. And of course, syempre, para sa full video, syempre itong napanood nyo is the bloopers lamang ng aming vlog. To watch the full video ng aming pinaghirapan for 3 days, punta lang kayo sa Tabaco City official Facebook page or sa Tabaco City Tourism, Culture and the Arts Office page on Facebook. Ayan, nandun yung aming 3 days na pinaghirapan and hinati namin siya to 4 lanes. Yung food, products, sightseeing, and of course, the experience lane. And of course, yung title ng ating vlog is called taVLOGco City. Syempre, yung city na feature is Tabaco City. Ayan, di ba? Nilagyan nila ng parang creativity yung pangalan, di ba? Para maging vlog niya, taVLOGco City. So if bago ka lang sa aking YouTube channel, please do not forget to subscribe, like, and please do not forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you in my next vlog. Bye!